Play message. Ayan, uh, nagpapasalamat kami sa mga nanonood ng uh, Word of God sa YouTube account. Ngayon po, kung wala pa kayong church, or parang nakikinig lang kayo, you are wondering ano bang meron dyan, we are inviting you, puntaan nyo lang po kami. Or message us muna, kung ikaw ay nakakaranas ng um, kabutihan ng Panginoon sa pamagitan ng pakikinig ng salita ng Diyos ay... Uh, Uh, Ituloy-tuloy mo na yan, message us, uh, at um, we are very welcoming na mag-respond sa inyong mga message. So hindi natin alam, no, na baka may mga tao talaga na, na ang uh, mga ganitong platform ay talagang ginagamit na rin talaga ng Panginoon. So message us, meron pong Facebook dyan, ang ICF, So, at, um, pag uh, gusto niyo nang kung kayo may mga prayer request ay sabihan nyo lang po kami. So, tayo po muna tayong lahat, tayo ay mananalangin, ganun din sa mga online. Uh kung ikaw ay your intention is to be with us at um, God is with you wherever you are, kaya listen carefully, uh, pray uh, eagerly. Panginoon, kami po ay muli pinapahayag namin na ikaw lang ang siyang tunay na kailangan namin. Kaya po kami nandito sa lugar na ito, ito ay tanda na kami nagtitiwala sa iyo. Pero may mga bagay pa agad na nakikita mo ngayon, na nagiging hadlang sa aming mga puso at isipan. At ay ikaw ang siyang tunay na nakababatid nito at ikaw lamang ang kayang kumilos, at uh, tanggalin ang mga magiging um, hadlang kung bakit hindi kami lubusang makatanggap ng uh, na dulot ng pag-aaral ng iyong salita. We humble ourselves, Papa, kung bababo kami, umihingi kami ng tawad at um, lubusang nagsisisi sa aming pagkakamali na nakasakit sa damdamin mo. Maring Lord, hindi maniwala ang tao sa amin, pero Ikaw, Ikaw ang nakakilala sa amin ngayon. Kaya salamat po. Salamat dahil ang Diyos namin ay hindi lang matalino, hindi lang marunong, kundi alam mo ang lahat ng bagay. Wala kaming maitatago sa iyo, Panginoon. At sa kabila ng iyon, na nakita mo ang laman ng aming mga puso ngayon, hindi mo kami hinusgahan Bagkos ay um, ikaw ang Diyos na laging uh, kumikilo sa aming mga buhay. Umang, dahil ikaw ang siyang unang naghangad din ng kabutihan sa amin. Kung nag-isip kami ng kapahamakan, gumawa kami ng mga desisyon na para sa amin, kahit na batid namin na ito'y kapahamakan, ikaw naman ay Diyos. Nag-isip ng aming kabutihan kahit na alam mo na ikakapahamak mo, ikasasakit ng iyong damdami. Salamat po, Panginoon. You are so good to us. You are so sweet, Lord. You are the lagi mong iniisip ang kalagayan ng iyong mga little children, Lord. We come to you, Lord, and we express our love to you. Mahal na mahal ka namin, Panginoon. At um, sa mga anak mo rin na lumalapit ngayon sa iyo, Salamat dahil ikaw ang Diyos na naglalagay ng pananampalataya at tumatawag sa kanilang mga pangalan. Sa pangalan mo, Yesus. Amen. Kamaya mo muna ang iyong katabi at magpasalamat ka dahil nandito siya. Okay, pakipatay na pala mga wifi ninyo. Nahihirapan na po. Ako rin eh, nahihirapan na dun. No? Hindi <laughs> rin ako makakonek yung ano ko eh. Nalobot pa yung iPad ko. Pwede pakiharap na lang sa akin yun. Tapos, ano na lang. Ayan. Alright pa, parang may outline. So ang ating topic po ay uh, sundan ko lang din ang ating pinag-aralan na karaan. Naalala, uh, last week iba yung ating uh, topic, sana wag kayong malilito. Ating uh, naging topic last evening ay yung ang Kalooban ng Panginoon. So I hope na uh, medyo ma malalim talaga at nakakahiwaga ang Kalooban ng Panginoon. Pero ma mahalaga yan dahil kung tayo, ina sabi nga ng tagapagturo last week, kung inaalam natin ang kalooban ng tao, ng mga kaibigan natin, pamilya natin, gusto natin silang makilala. Mas mahalagang malaman mo yung kalooban ng Diyos na naglikha at nagmamahal sa iyo. At ang kalooban ng Diyos na may hawak ng buhay mo, the final authority of your life. Siya may uh, may karapatang magsabi ng yung patutunguhan kaya mala, um, marapat lang na malaman mo ang kalooban ng Diyos. At isa sa mga nagustuhan ko, gusto ko lang i share uh, maganda yung part ng revealed will ng Panginoon. Sino nakakatanda ng revealed will? Grabe, oh. Ang revealed will ay, yun ang kalooban ng Diyos na nakasulat saan? Sa Bible. So kung gusto mo malaman ang kalooban ng Diyos, hindi mo kailangan malito. Uh, it's not about the church. Hindi about to sa tao nagsasalita kundi sa mismong salita ng Diyos na isinulat niya at uh, ibinigay para sa lahat. At uh, yun ang ating gagawin, na ito ay revealed will, ang, ang pag-aaral ng salita ng Diyos ay uh, isang paraan para malaman natin kung ano yung kalooban niya. At ano ba ang kalooban ng Diyos? Bakit siya gumagawa ng himala? Kumatanong ko nga pala kayo, mga kapatid, bakit sa tingin mo gumagawa ng himala ang Panginoon? Maganda yung sinabi, yun ang isa ko narinig para magligtas. Pero yung typical na bagay, bakit sa tingin nyo gumagawa ng Himala ang Diyos? <laughs> Usually, naiisip natin, kaya gumagawa ng Himala ang Diyos is para patunayan niya na siya ang Diyos. At um, ginagawa naman talaga ng Diyos yan. At um, pinahintulutan niya. Pero may, may dahilan ng Diyos kung bakit niya yung ginagawa. At kung matatandaan ninyo, nung huli akong tumayo, nung evening service, ay ang Diyos, may lumapit sa kanyang babae, di ba? At uh, anak niya ay inaalihan ng demonyo, ng masamang espiritu. At nung lumapit sa kanya yung babae, nagmamakaawa, ay hindi agad pinagaling ng Panginoong Isus. So makita niyo ulitin natin, na si ang Diyos ay hindi siya driven by awa o hindi lang siya kumikilos dahil kaawa-awa yung isang ating sitwasyon pero maawain naman talaga ang Diyos. Pero if we will use yung awa to manipulate God para mapasunod natin siya sa kagustuhan natin, hindi po ganoon ang ating Panginoon. Pero ulitin ko, maawain ang Diyos. Kung tayo naawa tayo sa sarili natin, mas alam ng Diyos na talaga bang na, kaawa-awa ang ating sitwasyon. Kaya nga yung babae na yon ay, anong sinabi sa kanya ng Panginoon? Hindi maaring ibigay ang pagkain sa aso. Kailangan unahin muna kumain ang mga anak. So, na, natutunan natin last week na kung may himalama na dapat maranasan ng isang tao ay hindi yung himala na kailangan niya dito sa mundo, which is temporary, kundi yung pinakamahalagang himala na dapat mong tanggapin muna o pahalagahan, yun ay ang pagiging anak ng Diyos. Mas mahalaga sa Panginoon, yung patutunguhan ng kaluluwa mo kaysa yung patutunguhan mo bukas. Concern din naman ang Diyos kung ano magiging trabaho mo after 5, 3 years, next week. Concern siya sa ating kakainin sa araw-araw at concern siya sa iyo na naiinitan ngayon. Kaya nga gusto ng Lord na ipagawa na yung church natin, di ba? Binibigyan niya tayo ng desire na concern siya sa lahat ng bagay pero may priority ang Panginoon. May mas mahalaga kang dapat bigyan ng pansin or i-appreciate bago yung mga bagay na hindi naman kahalagahan. At doon natin, uh, pagpatuloy natin yung pag-aaral about sa paggawa ng himala ng Panginoon. Kaya kung ikaw, nangangailangan ka ng himala, kapatid. Pag sinabing himala, problema yun na walang solusyon. Kaya kung kailangan mo ng himala, walang ibang pwede magbigay niyan, kundi ang Panginoon lang. May mga pagkakataon talaga, ipapaintulutan ng Panginoon, na may mga bagay tayo, na nandun tayo sa sitwasyon, na hindi na talaga nating kaya. Abot sa abot sa ating makakaya, abot sa ating karunungan, and that humbles us. At yun yung magdulot sa atin, na lalong lumapit sa Panginoon, sabihin, Lord, kailangan kita. Amen ba, mga kapatid? So, kung ikaw, kailangan mo ng himala, let me remind you, unahin mo muna. Ang pinakamahalaga, yung himala na ibinigay ng Diyos sa iyo na, na tayo sana'y mapapahamak sa ating pagkakamali. Ngunit dahil namatay ang Panginoong Isus, ang Diyos na nagkatawan tao, para sana tayo ang mamamatay, ngunit siya ang namatay dahil ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. At ang Panginoong Isus na ito ay nabuhay muli upang ikaw ay mabuhay ding muli hindi na para sa sarili mo, kundi para na sa Panginoon. Gusto mo ba ng himala? Oh, huwag ka mag -alala. Ang himala talaga para sa anak ng Diyos. Unahin mo yan. Ayan ang unang mindset pagdating sa himala. Ang himala talaga, hindi binibigay yan. Oh, simulan na natin pag-aaral. Bakit gumagawa ng himala ang Panginoon? Ayun, kusang gumalaw. Basahin na natin, Marcos chapter 8, verse 11, 13. Pagdating nila roon, may dumating na mga pariseyo at nakipagtalo kay Jesus. Gusto nilang subukin siya, kaya hiniling nilang magpakita siya ng himala mula sa Diyos bilang patunay na sugo nga siya ng Diyos. Pero napabuntong hininga si Jesus at sinabi, Bak mala. <laughs> Bakit nga ba humihingi ng himala ang mga tao sa panahong ito? Oh, tinatanong tayo ng Panginoon, papabuntong hininga na si Lord, bakit ka ba humihingi ng himala? Sinasabi ko sa inyo ang totoo, walang anumang himalang ipapakita sa inyo, pagkatapos iniwan niya sila, sumakay ulit siya sa bangka at tumawid sa kabila ng lawa. So makita nyo, no, dito sa istorya na ito, ang Panginoon, kaya niyang gumawa ng himala, pero may dahilan siya kung bakit siya gumagawa ng himala. Hindi porket gusto mo ng himala, ay makakaranas ka ng himala. Pero may mga dahilan ang Diyos kung bakit siya gumagawa ng himala. At isa pa, tandaan natin, Jesus don't do miracle to prove He is true and to perform. Hindi gumagawa ang Diyos ang imala para patunayan niya siya ang Diyos. Hindi intimidated si Lord. Tayo, di ba? Hanggat maaari. Para mapatunayan natin na tunay tayo, gumagawa tayo ng mga bagay para, hindi, ito ko, totoo ko eh. Pero si Lord, hindi siya intimidated. Ay kahapon nga, may kausap akong kabataan sabi niya eh tay minsan ano sabi niya minsan na dahil nga sa narinig niya minsan nagka, nagkaroon siya ng trauma uh, sabi niya lumalayo na nga ako sa ganyang bagay simula nung narinig ko yun nagbago yung pero hindi naman niya talaga ginawa yung isang bagay Kaso nga lang, dahil sa narinig niya sa ibang tao, nagbago yung attitude niya, yung kilos niya sabi ko sa kanya, alam mo na, kung wala ka namang ginawa talaga mali, kung totoo ka naman talaga, bakit ka mau-offend? At bakit kailangan mong baguhin kung sino ka? Eh, yan kay. You don't need to change yourself. Di mo kailangan patunayin sarili mo, lalo na kung totoo ka sa ginagawa mo. Pero tayo talaga mga tao, minsan natatakot kasi tayong ma-misinterpret. di ba? Yung lalo na iniingatan natin yung reputation natin. Pero kung ikaw kapatid, totoo ka, di mo kailangan patunayan yung sarili mo. Gayahin natin si Jesus. Hindi mo naman kailangan gawin yung isang bagay para masabi mong ito ka, ito ako. Minsan, hindi mo rin kailangan pagtanggol ang sarili mo. Just, tayo mika ka lang. At sabi mo sa Panginoon, Lord, thank you for the warning. Huwag ka magdadamdam kung may narinig ka man na isang bagay na alam mong hindi naman ikaw ganun. Imbis na maapektuhan or mag magdamdam, magpasalamat ka sa Panginoon, Lord, salamat di ako ganun. And take it as a warning. Diba? At uh, dito nga sa pag-aaral natin na ito, una, number one, ang Panginoong Jesus, hindi siya gumagawa ng ibala para patunayan niya na siya ang Diyos. Ayaw niya na sumunod ka sa Kanya dahil gumagawa siya ng himala. Eh paano kung hindi na gumawa ng himala sa ang Panginoon? Susunod ka pa ba? Kaya alam ng Diyos kung sino yung mga taong bibigyan niya ng himala. And sa John chapter 4 verse 48, So Jesus said to him, Unless you see signs and wonders, you will not believe. May mga gantong tao. Maliba na lang, gawin ng Panginoon yung kanilang prayer request, hindi sila maniniwala. At hindi gusto ng Panginoon yun. Bakit naman, Pastor, kala ko ba ganun ang prinsipyo ng himala sa Panginoon? Or ayun yung sa ganun paraang gumagawa ang Diyos, kumikilos ang Diyos. Kasi mga kapatid, tulad ng mga parese yung binasa natin kanina, kahit gumawa ng himala ang Panginoong Isus, alam ng Diyos, hindi rin naman kayo maniniwala sa akin. Napakatalino ng Diyos. Sobrang talino niya, alam niya yung simula at ang wakas. <laughs> Hindi niya lang calculated 'yan, alam niya na 'yan talaga. At nakita niya na kung sino yung mga taong dapat makaranas ng himala. Hindi dahil may special something sa atin, oh buti pa siya nakakaranas ng himala. Hindi, wala 'yan. Hindi dahil may favoritism din ang Panginoon. Pero tulad nga na napag-aralan natin nakaraan, madalas nakakaranas talaga ng maraming himala. Minsan nga tayo mga Christian. Alam niyo, sobrang very common na yung himala sa atin. Parang minsan nakakalim. Nate-take for granted na natin. <laughs> Naiya nga ako nung minsan sinabi ko, Lord, gusto ko ng himala. Nakalimutan ko yung nanay ko. At maraming bagay na ginawa ng Diyos sa buhay natin. At sa inyo rin, kapatid. Kung anak ka ng Diyos, sigurado may ginagawang himala yan sa'yo. Kaso nga lang, minsan ay nakakalimutan natin o no? hindi natin na-appreciate. Sunod ba? Sa 2 Thessalonians 2, verse 9 and 10, Iayag ang taong masama na taglayang kapangyarihan ni Satanas, si Antichristo. Gagawa siya ng lahat ng uri ng nakalilin lang na himala, kababalaghan at kamanghamanghang bagay. Gagamitin niya ang lahat ng uri ng pandaraya sa mga taong mapapahamak. Mapapahamak sila dahil ayaw nilang palagahan ang katotohanang makapagliligtas sana sa kanila. So ang himala ay hindi standard, hindi porket gumagawa ng himala ay sa Diyos na. Dahil sa uling panahon, ang mandaraya o ang antichrist ay gagawa din ng himala para linlangin ng tao. So ano pinagkaiba ng himala ng Diyos sa himala ni antichrist? Ang sabi dito, gagamitin niya ang lahat ng uri para makapandaya. Gagawa siya ng himala para mapalayo ka sa kaligtasan mo. Para hindi ka maniwala kay Jesus. Gagawa siya ng himala para lang gawin lahat ng bagay basta hindi lang si Jesus ang panampalatayanan mo. Ganoon naman ang kaaway eh, si Satanas. Eh. May iba't ibang strategy yan and we don't care. No? Pero isa lang yung pinaka-target niya talaga sa buhay natin. Malayo ka kay Jesus. Pwedeng magpadalayan ng sakit, magpadalayan ng unbeliever na pwede mong kapamatukan, guwapo, maganda. Minsan ang himala hindi lang naman sa sakit. Diba minsan kapag may may isang tao nagpe-pray, Lord, gusto ko po ng ano, ng asawa apos may, may, pinadala. May pinadala na tao na, wow, ito yung pangarap ko. Himala, minahal ka. Pero yung tao na yun, nilayo ka sa Panginoon. Ayun ang masakit. Di diba? Paano mo ako nagawang mahalin? Hindi mo pala galing na pala sa kaaway. Minsan, magbibigay din siya ng mga Opportunities. Sabi, wow, himala to ah, kakaiba. Mga bagay na para mapalayo tayo sa Panginoon. Kaya kung anumang mga bagay yan na pinapanalangin natin, dapat kung matanggap man natin yan, himala man yan o prayer request lang, dapat ang mga bagay na ito hindi maglalayo sa iyo kay Jesus. Ano mga bagay yan, pag-aaral, nakapag-aaral ka, pero nawala ka sa Panginoon, I don't care, mas kinakapahamak mo Halimbawa, ikaw ay magkatrabaho. Okay yun, maganda yun, pero kung nalayo ko sa Panginoon, hindi mo maipagmamalaki yan. Malaki ang kinikita, o kaya naman ay mga bagay na nagdudulot sa'yo ng panandaliang saya. Basta naglalayo sa'yo sa Panginoon. Yung iba, very proud pa dyan eh. Nakasurvive naman ako, wala ang Panginoong Isus, nakagraduate naman ako eh sa'yo na yung graduation mo. Pero nakaka-proud yung mga kabataan natin, grumaduate. Nasa Panginoon pa rin, palakpakan natin ang Diyos. At patuloy pa, di ba? Lalo na yung mga nagtatrabaho din. I don't care kung sila 50,000, ikaw 20,000, 30, 15, it doesn't matter. Ang mabagay na mas dapat mo ipagmalaki. Kaya ang sabi dito, ang himala ay pwede rin gawin ng kaaway. So, mahirap kung ang standard mo ng pananampalataya, himala. Pag wala ng himala, eh, wala na ang Diyos, hindi po yun. Sige na, paki-next na. Yung digital team natin, very ano eh, no? Ayaw nila nagpapatalo. Sige, Okay, number one, kaya gumagawa ng Himala ang Panginoon. Basahin natin sabay-sabay. One, two, three, go. He is compassionate. Kaya ang Diyos gumagawa ng Himala dahil siya ay nakakaramdam ng pagmamahal para gawin yon. In Mark chapter 8, verse 2 and 4, I have compassion on the crowd. Nakangati na naman yung ilong ko. And if I send them away hungry to their homes, they will faint on the way and some of them have come from far away. Sa mga magandang bagay bakit gumagawa ng ang Diyos? Dahil mahal Kanya. Dahil Siya ay mapagmahal na Diyos. Minsan inisip natin para makita yung kapangyarihan Niya, hindi naman masyado yun yung talagang pinaka motivation ng Panginoon. Eh. Kasi given na yun, makapangyarihan talaga siya. Pero behind that, kung bakit siya gagawa ng himala sa iyo, dahil mahal kanya. Hindi mo kailangan magmakaawa, magmanikluhod. Alam niya yan, mahal kanya. Mas mahal ka ng Diyos kaysa pagmamahal mo sa sarili mo. Alam niya kung kailan niya ibibigay yung himala para sa'yo. Da binibigay niya yon. Bakit? Dahil mahal ka niya. Do you believe? Minsan, syempre, naiinip tayo, di ba? Tagal naman. Tatagalan ka na ba, kapatid? Gusto sa tingin, pero tanong ko na lang, gusto ba talaga i-delay ng Panginoon yung pinapanalangin O alam niya talaga kung kailan niya ibibigay yun? God knows. Kung kailangan mo ng Himala, gagawin nyo ng Panginoon hindi dahil sa kung anong dahilan, sa mga pinakadahilan niya, dahil mahal ka niya. He has a compassion. He has concern. eto mga tao na ito, mga taong sumusunod sa anya, nakikinig ng teachings niya, Tatlong araw na sila sunod ng sunod sa Panginoon. At sabi nga ng mga disipulo niya, pauwiin niyo na po sila, Lord. Kasi gutom na yung mga yan. Pero sabi ni Jesus, wag, wag niyo silang pauwiin nang hindi pa kumakain. Kaya gumawa ng himala ang Panginoon. Hindi niya pababayaan yung mga taong naniniwala sa kanya. Wari gumawa ng Himalayan Diyos para sa pangailangan natin. Whatever our prayers is, God knows it and God always listen. Minsan hindi natin maramdaman, minsan gusto natin tanungin ang Diyos, naririnig ba ako ng Panginoon, pero naririnig Kanya. Buti nga ka, hindi siya nagdadamdam pag gano'n sinasabi natin eh. Naririnig mo ba ako, Panginoon? Ah, ganun ba? Hindi <laughs> kaya kita talaga pakinggan. Pero ang Diyos, alam niya, minsan mabugnutin tayo, minsan gusto natin agad. Pero ang Diyos, sa kangiti lang sa kanyang trono, alam niya yung mga tao naniniwala sa kanya. At mga tao nakakaranas ng Himala, syempre, mga anak niya, mga tao naniniwala sa kanya. Number two, Ka ng wala kang nananampalataya wala kang pananampalataya tas magkakaroon ka ng pananampalataya. ang himala hindi para wala kang hindi ka naniniwala sa kanya tas gagawa siya ng bagay para maniwala ka sa kanya hindi yun yung himala hindi hindi yun yung motivation ni Lord bakit gumagawa siya ng himala let's read mark chapter 9 verse 21 24 tinanong ni Jesus ang ama ng bata kailan pa siya nagkaganyan sumagot ang ama mula pa po sa pagkabata Madalas siyang itinutumba ng masamang espiritu sa apoy o sa tubig para patayin. Kaya maawa po kayo sa amin. Kung may magagawa kayo, tulungan niyo po kami. Sinagot siya ni Jesus. Bakit mo sinabing kung may magagawa ako? Ang lahat ng bagay ay magagawa ko sa taong sumasampalataya sa akin. Sumagot agad ang ama ng bata, sumasampalataya po ako. Pero may karugtong, pero kulang pa. Dagdagan niyo po yung pananampalataya. Makita mo kapatid, no? makakaranas ka ng himala sa Panginoon. Hindi dahil wala kang pananampalataya, tapos gagawa siya may malatas tapos bigla kang magkakampananampalataya. Hindi, performance yun. Pero ang mga taong nakakaranas imala ng imalan ng Diyos, mga taong naniniwala naman sa Diyos. Dahil naniniwala ka sa Diyos, gagawa pa siya ng mga bagay para lalo pang tumatag yung pananampalataya mo sa Kanya. So ano yung purpose ng miracle? No, hindi ito pagalingan or performance or to prove na ako ang Diyos. Makita natin dito ang nakakaranas talaga ng himala ng Diyos. Yung mga taong naniniwala na at gusto pa ng Diyos na dagdagan yung kanilang pananampalataya. Basahin niyo po yung mga miracle na ginawa ni Jesus. Di ba nga tinatanong niya pa yung mga tao, ng gusto mong gawin ko sa iyo? Tatanong niya ba kung alam niya hindi maniniwala yun sa kanya? yung babaeng dinudugo. Sabi niya, mahawakan ko lang yung dulo. Miracle is to build up your faith in the Lord. Siyempre, pagpunta mo dito, isang tanda yan, naniniwala ka sa Diyos. Ngayon, hindi matatapos dyan yan. Kaya very honest yung tatay, naniniwala naman po ako sa inyo, Lord, pero pagdating dito, dagdagan niyo po yung pananampalataya. May dalawang beses na pag-usapan yung maliit na pananampalataya. Una, binanggit ni Jesus, sinliit man ang butil ng mustasa ang yung pananampalataya, ito ay makakapagpakilos ng bundok na tumalon sa kabilang um, ibayo ng dagat. Kumbaga, para it can move a mountain. Parang commendation ni Jesus yon. Pero may isang bagay din na binanggit maliit yung pananampalataya out of correction naman ng Panginoon. Kayong liliit ng inyong pananampalataya. So mabuti ba yung maliit na pananampalataya, kapatid? Depende sa sitwasyon. Siyempre, si Jesus, He appreciate the small faith sa mga tao nagsisimula sa Diyos. He knows it. Alam niya eh, bakit na may i-require -re niya ng big faith eh, kakakilala pa lang sa kanya. Eto, medyo, may pananang pala naman siya, medyo maliit pa. Pero hinayaan ng Diyos, makarana siya ng gantong sitwasyon, pero doon niya na-realize, Lord, dagdagan mo pa yung pananampalataya. palataya. Kaya yung faith natin, nag-grow yan lumalago yan. Hindi mananatiling maliit. Pag antagal mo na sa Panginoon, pero maliit pa rin yung pananampalataya, hindi na nakalulugod din sa Panginoon. Huwag natin um, i-emphasize, uh, small lang naman ang faith ko. Eh. Kapatid, hindi pinagmamalaki, lalo na kung hindi na panahon dapat ang binhina yan, ay kahit papano paano, nagbubunga na rin naman. It is a humbling thing to say na nagsisimula pa lang ako sa Panginoon. Or gusto ko bang makilala ang Panginoon, lumalago, pero syempre, take heart din na may pagkakataon na hindi rin naman hahayaan ng Diyos na yung pananampalataya mo ay palagi na lang ganun. Sino ba nasasaktan? Syempre, Diyos sasaktan. Pero sino rin naman nasasaktan kung ang pananampalataya hindi nag-take leap, di ba? Ganun talaga faith providential will. Ganda yung topic last week eh. Talagang papahintulutan ng Panginoon. Kahit gawin mo yung best mo, may darating sa punto ng buhay mo, Ipo-provide talaga the divine provid providence ng Panginoon. Dadaan ka talaga sa mga bagay na may hirap. Pinapahintulutan nyo ng Panginoon. Katulad ng sinabi ni Joseph the Dreamer. Ang ganda ng sinabi niya sa last part. <coughs> Di ba, ang kapatid niya halos patayin siya, tinapon siya, binenta siya, ano ba nangyari? Gumawa siya ng mabuti, inakit siya ng asawa ni Potiphar, tapos nakulong siya ilang taon. Ano nangyari pagkatapos? Tinulu tin tinulungan siya, kinalimutan siya, ilang taon na naman, seven years. Pero at the end of his life, ano sinabi niya? Divine providence of God. Ito'y pinahintulutan ng Panginoon na mangyari ang lahat ng ito sa akin. Sinadya ng Diyos. it just came out. Gusto ko sabihin sa inyo, kapatid. Hahayaan talaga ng Diyos, dumaan ka sa isang sitwasyon, kailangan mo ng himala. Hindi yung, kasi tayo, technically, himala lang iniisip natin, yung may sakit na biglang gumagaling, hindi, kapatid. Yung mga bagay na himala, dadaan ka sa isang sitwasyon ng buhay mo na hindi mo talaga kaya at malinaw sa iyo na alam mo ang Diyos lang ang may kaya. At dahil nga doon, kailangan mong manampalataya sa Diyos. At kung hindi mo bang yon at dun ka lang kapatid. Hindi ka mag advance ang doon lang talaga. Uy, kayo mga kabataan, ano ko, gusto, gusto nyo ng mga challenge sa buhay, di ba? But pagdating sa sports, very, uh, very palaban tayo. Ano ba? Diba? Taekwondo, basketball, kahit nasasaktan, nahirapan. Basta manalo lang, mag-gym -gy pa yan. Pagdating sa schooling, magpupuyahan. Gagawin lahat para maabot ang pangarap. Pero pagdating sa pananang palata, ang hirap naman Hindi ko naman kaya po yan. Higit na pahalagahan natin. Sabi nga, kung sabi ni Paul, kung pinapahalagahan natin yung mga bagay dito sa mundo, higit na pahalagahan natin yung mga bagay na patungkol sa Diyos. Eh, take it as a challenge. Minsan, mindset lang din naman, parang lagi sigurong uh, iniisip ninyo kapag nababasa, ang hirap naman yan. Ang hirap. Pag, pag inisip mo kasing mahirap, baka hanggang doon lang talaga. Hindi mo na nakita yung, yung katapusan ng story. Halimbawa, kay Abraham. Ang, na-stuck ka na lang doon sa hirap ng ginawa ni Abraham. Hindi mo na nakita yung ibinunga nung pagsunod niya sa Panginoon. Eto po, hindi ako mag-yayabang -mag or gusto ko lang share sa inyo yung experience ko sa uh, yung conviction ng Panginoon. May, na, sino dito nakakita nung picture ng isang deer tapos kinakain siya ng mga cheetah? Tatlong chita. Sino na nakakita nun? Tapos yung istorya nun ay bakit daw yung deer, parang may tinitignan siya sa malayo. Tapos may tatlong chita na sa leeg niya, sa bewang niya, sa likod niya. Tatlong chita. Pero siya, stay put lang siya na nakatingin doon. At yung istorya na yun, di ko alam kung, kung, makikita nyo, no? ang istorya nun ay yung nanay, inalay niya yung buhay niya, tinitignan niya sa malayo yung anak niya na makatakas sa mga chita. Sinisigurado niya na nasa malayo yung mga anak niya, sinakribisyon niya yung buhay niya, siya na lang yung kainin kesa yung mga anak niya yung kainin ng mga chita. Ganon din ang ating Panginoong Isis. No? He doesn't care the pain. Yung tinitignan niya yung nakatakbo ka sa malayo. Nalayo ka sa kasalanan. Alam mo kung gaano ka kalayo sa kasalanan? May North Pole, di ba? May South Pole. Tama po ba? May East Pole ba? Mga sudyante, meron ba? East Pole? West Pole, meron? Alam mo, sabi sa Bible, gusto kang ilayo ng Panginoon sa kasalanan, sinlayo ng silangan sa kanluran. Gano'ng kalayo ang silangan sa kanluran. North Pole may hangganan sa atin tsaka South Pole. Pero sabi ng Diyos, ilalayo kita sa kasalanan, kasalanan magdudulot ng kamataya mo, sinlayo ng kanluran sa silangan. Salamat na lang, walang West Pole at East Pole at hindi mo alam, malalaman kung gaano kalayo yun. ganun kalayo ka na sa kasalanan, kapatid. At ganun yung pangako ng Diyos sa amin. Gusto niya ganun kakalayo sa kasalanan. Halos hindi mo na makita. At nagandahan ako doon sa picture na yon na yung, yung nanay na deer, na kinakain lang siya, nakati, pero hindi mo makita nasasaktan siya. Naka, poker face lang talaga, straightforward, nakatingin sa malayo. At sasabi ng photographer, tinitignan niya yung mga anak niya na tumatakbo ng palayo. God is so good to us. Nakita ko doon ng Panginoong Isis. Pero alam mo kapatid, habang tumatagal din, isa sa mga naging Snapchat, natuwa din ako. Hindi, hindi, ito being honest lang ha, hindi ako gumagawa ng story. Salamat sa Panginoon, sa kanya lang ang kaluwalat yan. Nakita ko rin yung, parang bigla ko nakita yung mukha ko doon. Uy, ba't nakita ko yung mukha ko doon? Nakikita mo yung sakripisyo mo para yung magulang mo, mga kapatid mo, mga kin... Kayo ba nakikita nyo yung mga sarili nyo na nagsasakripisyo para lang? Alam nyo yung bagay na hindi mo gagawin to para lang yung mga anak. Makakilala sa Diyos. Yung pamilya mo, madala mo sa Diyos mga kaibigan mo, ay hindi ko gagawin ito, isasakripisyo ko to para makilala nila ang Diyos. Kaya na ba sabi na salamat na lang ibang-ibang mindset natin talaga mga Kristiyano. Dati tayo mga selfish tayo, gusto natin masaktan na iba, wag lang tayo. Pero, pero pag nagiging Kristiyano ka, nagiging meaningful full of purpose yung buhay mo. Parang okay lang, masaktan ako. Basta maging okay lang yung mahal ko sa buhay, makakilala lang siya sa Panginoon. Waring isakripisyo ko ano yung mga pwede mong isang tabi. Hindi yung pagmamalaki kapatid, pa. Yung lang talagang ginagawa sa atin ng Panginoon. Nagiging katulad natin siya. Paano siya magmahal unconditionally. Sa salamat sa Diyos sa bagay na yan na ginagawa niya sa atin. Sa next slide. Who already believes. Gumagawa ng Himala Diyos sa mga taong naniniwala na. May pananampalataya na sila. What do you want me to do for you? Lord, I want to see. He replied, Jesus said to him, Receive your sight. Your faith has healed you. Immediately he received his sight and followed Jesus, praising God. When all the people saw it, they also praise God. Kasi na, mga taong ito, nakakaranas sa Himala. Nandun na yung naniniwa. Alam ng Diyos, hindi masasayang Himala ko dito sa mga taong ito. Dahil alam niya, oras na ibigay niya yung Himala na to magpupuri sa akin itong mga to Hindi bulag sa kampanginoon. Kaya yung mga tao dyan na ginagamit lang ang Diyos, hindi sila basa-basa makakaranas ng Himala, maliban ang Himala na yun ay ga, hindi galing sa Diyos. Pero ang Himalang galing sa Diyos, nagdudulot ng kaligtasan, kapatid. ome Hindi ito kasi totoo gumagawa ng Himala eh. Pero ano nangyari pagkatapos ng Himala? Sumunod ba sa Diyos? Nanampalataya ba sa Diyos? O nasunod pa rin yung sarili nila? Ganun ang kaaway, papadamahin ng tao. Bibigay lahat, kahit buong mundo, makuha lang ang kaluluwa natin. Eh kaso, di naman niya pag-aari lahat eh. Hanggang sa mga kaya niya lang ibigay. Pero gagawin lahat, kahit gumawa ng mga kababalaghan, para lang maagaw tayo. Kaya ang himala, mga kapatid, alam ng Diyos kung sino yung mga taong dapat tumanggap ng himala. At ganun po talaga ang kriteriya, pananampalataya. Do you believe? Iyon yung laging tanong ng Panginoon. At lagi, hindi man tanong ng Panginoon, do you believe? Pagkatapos sa B, pagkatapos na tumanggap ng Himala, anong sinasabi ng Panginoon sa kanila? You are healed because of your, because of the grace of God. Nandun na yung grace eh. Ano yung kulang doon sa grace, because of your faith. Banana tayo. Faith is a challenging part talaga ng ano natin, <laughs> buhay kristyano. Sino dito ang nadalian sa, sa faith? Alam mo kapatid, hindi talaga madali ang faith, ang testing of faith. Mahirap po talaga. Pero kung titignan mo lang yan na bilang mahirap, eh, talagang hanggang doon ka lang. Pero kung titignan mo yan, something na biyaya ng Panginoon sa'yo para makaranas ka ng tumatag yung pananampalataya mo sa Kanya, hindi ka mawala sa Kanya. Kung tinitignan mo yung mga challenges or test of faith mo na lalong lumalim sa Panginoon, na hindi malalayo sa Panginoon. Kung gano'n mo titignan yung faith, kapatid, siguro mas mamomotivate ka na to accept the challenge of faith. Siyempre, nandun din ang reward. It's not about the reward. It's about the rewarder. Kaya nga ka last time, last morning service, it just out of nowhere, pinost ko rin naman to, baka nabasa nyo rin, di ba? Kung may mga bagay na hindi ka kayang gawin, pero alam mong pinapagawa sa'yo ng Diyos. At alam mong hindi mo kaya, iniimagine mo pa hindi mo na kaya. Sa resources mo, alam mo hindi mo kaya. Kakayahan mo, attitude mo, karakter mo, ganto ka. <laughs> hindi ko kaya kasi hindi ako ganyan. Pero alam mong pinapagawa sa'yo ng Diyos. Kung hindi mo kaya kapatid, panahon na para patunayan ng Diyos sa iyo na buhay yung biyaya niya. may in invite nga ako sa prayer night. Ating ka ng prayer night, ha? I will do my best po, pastor, umaten ng prayer night. Alam mo, sabi ko sa kanya, don't do your best, do it. Gawin mo. Isa kasi, parang, pag sinabi mo kasi do your best, your eh, do your best. Gawin mo, sa kakayahan mo, sarili mong kakayahan. Pero kapatid, may mga bagay talaga pinapagawa ng Diyos hindi ayon sa kakayahan talaga natin. Eh alimbawa, ang weakness mo talaga, eh koreano, ay maputi. Kaso, eh kaso unbeliever, hindi ko na kaya, Lord. Buhay ang biyaya ng Panginoon. hindi <laughs> ko kayang iwan, Panginoon ni. Eh. Do it. Eh Lord, paano ba? Paano ba kita sundin? Minsan, kasi pag lagi natin sinasabing do your best, commendable yon, Commendable talaga yon. Kasi ginagawa mo yung, you are doing, pero there are times talaga, hindi, hindi sapat yung, igagawin mo yung best mo eh. Minsan, kailangan mo talaga magbigay ng tights, hindi by your best, pikit mata, do it. Lord, <laughs> Lord, di, di, naman ako to eh. Just do it. Di ba? Parang Nike, ah. <laughs> Just do it. Gawin mo lang. Subuan mo lang. Huwag mo sukatin sa emotion mo, sa karanasan mo noon. Just do it. Gawin mo lang muna. Di ba? Kasi ganun din, not by sight. Kahit din ako, na-challenge dyan. Do it, do it. Lord, teka lang ha, dahat dahan lang ha, Lord, binibigay ko yung best ko. Okay, naiintindihan ko na. Pero mamaya maya, maya sabi, do it. <laughs> Gawin mo. Hindi, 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 wag ka mag-alala kapatid. God appreciate your effort. every small effort, alam niya yan. Naiintindihan niya yan. Pero kapatid, alam mo, Kung hindi mo kaya, ay, ay na yung pagkakataon talaga. Para patunayin sa iyo ng Diyos na hindi talaga ikaw ang kikilos kundi siya. Ang faith ba, madaling pag-usapan, hindi mo nga pwedeng may yan ang basa basay eh. Pero para sa atin talaga, ang faith, obedience lang talaga yan. That's the byproduct of the faith. Just do it. <laughs> Hirap, no? Pero worth it naman pag nandun na tayo. Pag nasunod naman natin. Hindi naman natin pagsisisihan yan eh. Oh, may mga panahon ganun talaga. Kailangan mong pumikit. At sumunod lang sa Panginoon. Sana na-excite kayo, no? Hindi kayo parang ba naman yan. I pray excitement yung maiwan sa puso mo. Mark chapter 5, 34, 33-34, dito naman yung, ah uh, ito yung babaeng, ano, nudo uh, dinudugo, if I'm not mistaken. Then the woman, knowing what happened to her, came and fell at his feet, and trembling with fear, told him that the whole truth. He said to her, Daughter, your faith has healed you. Go in peace and be freed from your suffering. So para Uli, kapatid, para ito sa mga naniniwala. Sino naniniwala sa Panginoong Yesus? Nandun ka na. Nandun na tayo, kapatid. Kaya nga, ang tawag sa paghakbang sa pananampalataya, hindi lang run in faith. May tinatawag na leap of faith. Pag sinabing leap of faith, ano ibig sabihin nun? Tatalunin mo. Pikit mata talaga. Minsan hindi ka hindi dahil driven ka ng emotion mo, ng motivation ng ibang tao. Sa kailangan mo lang talagang gawin. Yun lang, gawin mo lang. Sino dito na adik sa sugal? Mga Cara Cruz, di ba? Mga Color Game, Hulog Jolen, Video Carrera. Lalo yung mga nauuso ngayon sa social media, di ba? Minsan, pikit mata. Yeah? For the sick, na alam nyo, lugi pa rin naman. Walang bulahang kapatid, ha? Pag ito talaga, pinapagawa sa iyo ng Diyos. Halimbawa, revealed will, nakasulat naman, basic na basic. Huwag kang magjowa, huwag kang makipamatong sa unbeliever. Tapos meron siya, syempre, dumating na, mabango. <laughs> okay naman, merong trabaho pero trabaho hindi naman kaiga-igalig. Grabe yung Tagalog ni Pastora Terry, eh, na ako. Kaiga-igalig, ano yung ibig sabihin? No? Sana, ano, no? subukan nyo lang one time. Subukan mo lang. Pikit ka lang, tapos gawin mo lang. Gising ka na umagas gawin mo. Wala lang isip-isip gawin mo na sundin mo lang kalooban ng Panginoon. Huwag mo nang sukatin, huwag mo nang tantyahin, basta gawin mo na lang muna. Parang robot. Try mo lang muna. Basundin mo lang. Okay, ganito gagawin ko, ito pinapagawa ng Panginoon. Emotion, diyan ka muna. Uh, pananaw ko, diyan ka muna. Ito lang sinasabi ng Bible. Kaya pagkagising sa umaga, magbasa ng salita ng Diyos, mangagpuyat, ibig sabihin gumising ka madaling araw, Tanggalin mo muna yung mo, sumunod ka lang sa Diyos. So. Just do it. You no? Know? Gawin mo na lang. <clears throat> Kasi minsan may mga pagkakataon, pag pinapahaba mo, lalo pang ano eh. Alam ko naman, sigurista tayong lahat, di ba, sa buhay na ito. Kaya nga kayo nasa Panginoon eh, sigurista kayo sa langit eh. <laughs> eh yun talaga reality. Kaya nga may assurance of salvation tayo eh. Kaya nga sabi ng Panginoon, sino mang magbig sino mang maghanap ng kanyang buhay, mawawalan nito. Sino mang mag-alay ng kanyang buhay, magkakaroon nito. Kaya nga binibigay natin yung buhay natin sa Panginoon. Dahil alam natin, ang buhay ay nasa Panginoon. Gusto mo ng Himala, kapatid? Minsan, just do it. Gawin mo lang. Next slide. At ang Himala ay, syempre, to follow God. Jesus said to him, What do you want me to do for you? And a blind man said to him, Rabbi, let me recover my sight. And Jesus said to him, Go your way, your faith has made you well. And immediately, he recovered his sight and followed him on the way. Ang himala, kapatid, binibigay ng Diyos para sumunod tayo sa Kanya. Para tayo magkaroon ng buhay na walang hangga. Ang mga taong lumalapit sa Diyos, hindi lang lalapit yan. Hindi nila matatanggap yan kung humihingi sila dahil gusto nilang i-manipulate or they want them, they want God to follow them. Nakakaranas ang himala, God knows, hindi dahil para mapasunod siya, kundi alam niya na susunod sa kanya. Isusuko nila yung buhay nila sa Panginoon. Maraming tao magre-request sa inyo, papray naman po. Pag-pray mo naman yung sakit ko. Alam mo kapatid, you are blessed na nilalapitan ka ng taong nangingi ng prayer request sa iyo. Kasi pagkakataon mo yon para maibahagi ang Panginoong Isus sa kanila. Don't just pray for them. Taanin ah, mo, gumaling nga sila. Pero hindi naman sila naligtas. Lumapit na eh. Magkakatao mo na, ibahagi. Yung mabuting balita. Huwag tayong magbagal. Ay, hindi kayang-kaya ng Panginoon yan. Magbibray. Ipaliw pa unawa mo rin. May mas mahalaga kapatid. Alam ko may sakit ka ngayon, but mahal ka ng Diyos. Namatay siya para sa iyo. He did it kasi gusto niya sumunod tayo sa kanya. At dito tayo magtatapos sa last verse na ito. At ito rin yung parang lagi pang binabanggit din. Sana, um, bigyan ko kayo ng chance to, to apply this right away. Itong pinag-aralan natin. Sige, sa last slide. Ito yung istorya ng lalaking, yung anak niya ay namatay. Tapos, lumapit siya sa Panginoon. Sabi niya, Panginoon, yung anak ko po. Ay pagalingin niyo. Tapos, nung bumalik sila, sabi ng mga tao, wala na, patay na, bakit ba iniistorbo mo pa ang guro? Pero, siguro this time, no, ayoko. Na, tam okay naman yung head knowledge, di ba? Okay naman na nauunawaan natin yung uh, salita ng Diyos. Pero iba kasi pag nararanasan na natin, eh. Kanina kala, tutuwa ako sa discipleship. Grabe, magpaliwanag si J.R. Ang lalim eh. Hugot na hugot. Tapos yung iba, nag-share talaga ng kanilang, kahit ako minsan, kaya ko bang ba, ba isipin yung mga ganung kaisipan na nga talagang. Hindi, kasi ang Diyos ganto yung mag isip Ang Diyos talagang kuha-kuha yung mentor niya. Kung sino may mentor. Ano yung mentor mo, J? Ah, wala. Sarili niya lang. Mentor ko. Ah, hindi. Si Jesus lang. Direkta na. Matindi ka. Kaya pa rin yung mga karunungan. Talagang... Kanina pinapakinggan ko si, si Jerry Alaling. Grabe. Para... Napapangiti. O siyempre, nakakatuwa na meron kang karunungan ng Diyos. At bagay na... Um, people are perish because lack of knowledge. Hindi nila nalalaman. Kaya si Jerry, di na mamapahamak yan. <laughs> Salamat sa Panginoon. Pero sabi ko nga sa inyo, nung minsan pinag-aaralan ko yung about sa Himala ng Diyo, sabi ko sa sarili ko, Panginoon, ayaw ko na minsan papahit-pahit ka pa ng putik, minsan dinuduraan mo pa. Ayaw ko nang alam <laughs> Gusto ko na lang, Panginoon, maranasan. Gusto ko na ma-experience. Kaso syempre, uh, as, as white as white it is, and as black as black it is, black and white, ganoon lang talaga. Ito lang yung sinabi ng Panginoon sa centurion. Do not fear, only believe. Can I challenge you ngayong gabi? Eh, pwede ko bang iwan sa inyo matapos tong gawain na ito? Kung alam mo may pinapagawa sa iyo, pang eto, uh, gawin mo lang. Bukas, <laughs> gawin mo lang. Basta sumunod ka lang sa Panginoon, tapos tignan mo kung paano ang Diyos sa buhay mo. maganda na naunawaan natin, maganda na nararamdaman natin. Pero minsan, ayan yung power of will of man, eh, yung pinag-aaralan natin. Al alam niyo po ba yung mga, ang Diyos na amis din eh. Sabi ni Jesus sa Mark chapter 8, Jesus was marveled. Sorry, Genesis, hindi siya DC ah. Marveled. <laughs> Jesus was marveled. Sabi niya, alam mo ko sa mga ang Panginoon of their unbelief. <laughs> Grabe. Grabe, hindi ako makapaniwala sa inyo. Pero pag binasa mo sa ASND, nakalagay doon, um, um, sige, kung di ako nag ay namangha, namangha ang Panginoon sa kanila bili. Pero para sa akin, hindi namangha. Siyempre, positive ba yun? Hindi naniniwala. Wow, galing. galing mo ha, may double ka nakapagpagaling na ako, nakapagpalayas na ako, di ka pa rin naniniwala. Grabe talaga kayo mga pariseyo kayo. Kaya para sa akin, yung word ng Marvel ay, um, huwag niyo po kuning, ano, ah uh, translator ng Bible. Araw, gilas, nang gilalas ang Panginoon. Kasi pag sinabi na gilalas, pwedeng negative, positive, parang yung, parang gilas pinas, di ba? <laughs> wow, nakakagilalas. Hindi tayo nanalo, sa China lang. <laughs> magigilalas ka talaga eh. No? Di ba minsan may makikita kay isang bagay, nakakagilalas. Ano ba, ba't ka ba nagilalas? Maganda ba? O pangit? Minsan pwedeng gano'n, No? Kaya si G Jesus, naka, nagigilalas din yan eh. Uy! Nakakagilalas ang unbelief ninyo. Nabigla. Oh, shock, di ba? Ah, ganun. Nagulat. Pwedeng positive yun. Pwedeng negative din yun. Pero... Iba yun namang ha kasi, parang <laughs> sa translation na yun, parang, parang kinoment pa eh. Ang galing ah. Unbelievable. At hindi kayo. Ginawa ko na lahat ah. Gumawa na ako ng himala at kung ano-ano, di ka pa rin naniniwala. Pero kapatid, um, let's marvel ka. <laughs> Ayan natin magilalas din ng Panginoon sa ating pagsunod. Gulatin kaya natin bukas si Lord. Pwede ba yun? Nagugulat kaya si Lord bukas. No? Uy! Malak! Ginawa mo nga ah. I hope na sa Uh, pag-aaral natin na ito, na you, you test God, you subukan mo lang isang beses. Maliit lang, one step at a time, subukan mo lang, sundin mo lang ito, maliit or malaki yan, basta sundin mo lang and check the outcome. At sabihin mo sa akin, kabalit, kung nagsisisi ka sa pagsunod mo sa Panginoon. Diba tayo tayong lahat at tayo Amazing daw. Oh, sumusundot pa, tapos na eh. <laughs> Hindi, <laughs> tama Salamat po to Janet. Sige po, let's all pray. Lord, this is the, power um, the power of the will of man. Minsan, may mga taong meron namang emosyon, meron namang karunungan, pero that's the power. We just really have to decide, Lord. Kailangan lang namin talagang sumunod dahil may mga tao din naman, Panginoon, na hindi ganun karami ang nalalaman, Kata uh, hindi nagsisimula pa lang din naman sa Panginoon pero they they just decide Lord to obey you. At ganoon din sa amin Panginoon panalangin ko po sa bawat isa sa amin na just obey you. Panginoon, na maggawa lang namin. And uh, help us Holy Spirit na uh, ito may uh, spiritual um, strongholds ito man ay emotional, relational sa mga tao sa aming paligid. Lord, we, we ask, just do it, Lord. Na sundin ka lang namin, Panginoon. There are times, God, na doon na lang kami tumataya, Panginoon, na sinunod ka namin sa kalooban mo. And I pray na sa pag-aaral namin na ito, na maiwan sa aming mga puso na tunay ang dahilan ng iyong himala ay hindi, hindi ito ang basihan o ang pundasyon ng aming pananampalataya bagkos mika uh, may kadahilanan kung bakit ka gumagawa ng mga bagay na kamangha-mangha. And we pray, Lord, habang binigyan mo kami ng pagkakataon ng isang sitwasyon na hindi namin kayang solusyonan, we thank you for that opportunity, Panginoon, because that's the only way to experience your miracle. Salamat po, Panginoon, dahil sa, sa pananampalataya na ito, hindi rin naman kami ang nagpapalago, kundi ikaw rin, Panginoon. Ang tanging bahagi namin ay magtiwala at sumunod sa iyo. Ikaw rin ang nagbigay ng pagkakataon para ma-exercise namin ang pananampalataya namin. So God, not just out of emotion, we pray that we will submit to you, not out of our what we know, just obey you, Lord. We ask that this um, will, itong kalooban namin, ay uh, magawa namin ayon sa kalooban mo, Panginoon. Salamat po, God, as simple as it is na itinuturo mo sa amin ngayong gabi, ay, um, madatnan namin ang aming mga sarili na nagpupuri dahil natanggap namin ang biyaya ng iyong himala sa aming mga pinapanalangin. Sa pangalan mo, Panginoong Isus, Amen. Let's all go sa ating mga cell group and, uh,